Ano ko nga ba nakuha itong TIN number mula mismo sa BIR at nakatag as valid or legit? Ito yung website mismo ng BIR. Scroll down lang, andito yung link ng ORUS. And from here, marami mga transaction na pwedeng gawin online. At kasama na ang pag-register as individual kapag nag-create na account. Mag-agree lang dito. At pwede nang mag-sign up kahit wala ka pang TIN number. At ito yung mga pagpipilian. Pwede ka makakuha ng TIN kung professional, single proprietor, or itong EO98. Applicable lalo kung may mga transaction kang gagawin, required ang TIN, halimbawa mag-open ng bank account, or kahit sa ibang mga transaction na basta nire-require ka ng TIN number, especially sa mga ahensya ng gobyerno. At after ko nga makapag-sign up ng account, at i-fill up lang itong lahat, dito sa ORUS ng BIR, naka-receive na ako ng iba't ibang email. Kinabukasan lang may na-receive na akong TIN ko. At again, pinadala yan sa email. Online lang talaga. Hindi na ako pumunta sa branch ng BIR para hingin tong TIN number. Bali, ang unang nyo mo nang ma-receive ay ito. Yung mga sinabit nating information sa BIR. Online lang din yan ginawa. Pwedeng gamitin ang cellphone mo. And then, ito naman yung na-receive ko sa sumunod na araw. Successful na yung pag-register ko para makakuha naman ng TIN number. May mga karagdatang information dito na lalo kung applicable to sa atin ay dapat nasundin natin. Halimbawa, mag-register ka as freelancer or kailangan mong pumunta mismo sa BIR, andito rin yung information na yan. And finally, ito rin yung nakita natin kanina na your application for your registration under EO98 ay approved. Your TIN number is ito na yon. Lahat ng email na na-receive ko ay legit naman, galing siya mismo sa orus-noreply@bir.gov.ph. And finally, kapag kumunta kayo sa website ng BIR, meron ditong Revy. Gamit ang Revy, pwede mong i-double check kung tama ba talaga or legit yung nakuha mo TIN number. Click lang tong English, merong option dito ng TIN validation. Ito yung gagawin natin. Click ko yung view at ibigay lahat ng information dito. Kapag nabigay na yung pangalan, lagay lang dito yung assigned gender at birth at yung birthday mo natin. Kapag okay na, i-click lang tong submit form. At ito agad ang magiging reply sa'yo. Bali, system-generated to. Sinamarize yung information na pinrovide mo kanina sa form. At sa sumunod na mensahe is nakalagay dito na be informed that the TIN provided is valid. At nandito pa yung RDO kung saan tayo naka-assign. So napakadali pala ng proseso para makuha ng TIN number online. Gamit lang phone mo or computer mo, basta nasa BIR website ka, pwede kang mag-sign up sa ORUS. At from there, mag-request na ng TIN number mo. Kung may question kayo kung paano yung detailed, step-by-step tutorial guide kung paano mag-register sa ORUS at paano rin ako nakapag-request ng TIN number, pwede nga i-check itong video sa baba.